Papunta tayong Santa Rita ngayon. May kaswap lang ako ng canister ko sa kalkal pipe na pang Aerox. So dapat may vlog pa bago to, kaso napakaingay ng mic natin. Tungkol sana yun sa reel, kasi yung reel yung part ng sarad. Kasi diba mag-fishing vlog tayo. So linag ko sana yun, kaso sobrang ingay ng mic kaya nag-decide na lang akong hindi siya i-upload. Kasi ala rin, ang pangit din, napakaingay. So ngayon, papunta nga tayo Santa Rita. Doon lang sa may pagbaba ng tulay, sa may NLEX. May kausap lang tayo. So short vlog lang to. Yun nga lang, sana hindi maingay yung mic. Nandito na may mic tago. Nung nakaraan kasi nasa may helmet siya, kala ko safe siya sa hangin. Pag check ko napakagaral-gal. Dinig na may boses, kaso magaral-gal Tsaka dinig na dinig yung hangin. Napangit ka ako i-upload. So nagtataka kayo bakit may parang facecam tayo, tapos iwala yung view ng harap. Ang gamit ko kasi ngayon cellphone lang, itong pang facecam, tapos yung sa harap natin SLR na camera, kaya dalawa yung natin camera. Yung SLR kasi hindi compatible yung mic ko kaya hindi ko magamit yung mic doon sa SLR. Kaya ayan, may facecam tayo para dun yung boses, tapos kita pa yung mukha ko, diba? Tapos kita rin yung biyahe. So sige, balik na lang ako pag nandun ako sa may tulay. Na tayo sa may tulay. Doon tayo sa kabilang side, sa pagbaba. Sana makita agad natin yung kausap natin. So yung last vlog din kasi medyo hindi ko na-control yung boses ko. Akala ko kailangan kong lakasan, kailangan kong i-adjust yung pagsasalita ako. Kaya isang factor din, kaya parang sabog-sabog yung tunog So yun, share ko lang. So dito na tayo. Chat ko muna siguro yung kausap natin. Tatabi lang ako. Hindi ko alam saan bahay niya. So sabi niya pagbaba daw ng tulay. So tatabi muna tayo. So nag-chat naman pala yung kausap natin, no? Pagbaba ng kanto, ng tulay, kumaliwa tayo, unang kanto. Kasi may malaking gate daw na blue, diretso lang. Yan, update ko na lang kayo. Malaking gate. Ito, malaking gate na blue. Chat ulit natin siya. Ano ba yun? Hindi naman nata bahay ko. Gago, hindi bahay ko. Saan kaya? Ito. Nakita ko ni Aerox. Okay na.
nakuha na natin. Ito, nakasabit ito. So, ewan ko kung ibibideo ko pa yung pagkakabit, ano. Makikikabit lang tayo dun sa lolo ko, medyo madilim dun. Saka wala namang special dun sa pagkakabit nitong Viper. So, siguro, konting clip na lang pagka nakakabit na. Naka-sound test ka. Uy, gago. Tang ina mo. Hindi ko napansin, gago. Pag nakabit na, tek pa tayo mabangga. So sige, dito na ako sa shortcut. Ayoko magsabi, bigat ni Mike. So sige, maraming salamat sa panonood. Ay, shoutout nga pala sa kay Charles, saka kay Saldi. Dahil sa inyo, 71 subscribers na tayo, tuloy-tuloy lang. So, sa mga bago, please like, share, and subscribe. Sa mga patuloy pa rin nanonood, maraming salamat. Abangan nyo na lang yung fishing vlogs natin. Medyo nag-iipon pa kasi ko. Tulad nun, yung reel muna inuna ko. Tapos second hand lang yun, mura lang kuha natin. So, bali wala pa tayong rod. Pero baka tumingin pala tayo sa New Star. Mura lang daw doon. Tsaka maganda yung quality. Yung reel ko kasi, kaya niya ng 22 kilograms na isda. Kaya panalo na rin kahit second hand. Tapos may tali na siya. Magandang quality din. So, yan. Abangan na lang natin. So, salamat. Hanggang dito na lang. Peace.